Praise the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at our death. Lord Jesus, as we start this Christmas talks, bless the speakers, bless each one of us, and we know that. In Jesus' name we pray. Amen. A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Glory to you, O Lord. And it came to pass that those days were when, without a decree from Caesar Augustus, that the whole world should be enrolled. This enrolling was made by Cyrenius, the governor of Syria, and all went to be enrolled, everyone into his own city. And Joseph also went up from Galilee, out of the city, from Nazareth into Judea, to the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and family of David, to be enrolled with Mary, his spouse wife, who was with child. And it came to pass that when they were there, her days were accomplished, that she should be delivered. And she brought forth her firstborn son, and wrapped up in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. And there were in the same country shepherds watching, and keeping the night watches over their flock. And behold, an angel of the Lord stood by them, and the brightness of God shone around them, and they feared with great fear. And the angel of the Lord said to them, Fear not, for behold, I bring to you good tidings of great joy, that shall be to all people. For this day is born to you a Savior, who is Christ the Lord, in the city of David. And this shall be a sign unto you. You shall find the infant wrapped in swaddling clothes, and laid in a manger. And suddenly there was with an angel a multitude of heavenly army, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace to men of good will. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Very good. Sa makausapa, maayong gabi kaninyong tanan. Merry Christmas! Merry Christmas. Uy, hinay man. Huwag na mo. Huwag mo nagkasugod sa first talk. Anyways, just a short background, ano. Dili din niluon o Christmas party, mga igsoon. Pero we're Christmas fellowship na to, nag-iagi na to, mga mura o Bible study. Okay? Pero, instead of mag-stacks ka, nanihapon talaan. Nangabusok na ba mo? Instead of mag-open-porong taon niya, mag-exchanging gifts na. Okay? Gigutan mo ninyo nga na itong exchanging gifts. Wala halublat ka niya. No, ito. We have 3 talks. Important kayo atong mas mapalawan na to ang atong pagsaulog sa Christmas Day. First, arita sa apologetics. Mga tanang-tangan o December 25 mag-yun ng Pasko. No? Pag-iinig human, arita sa spirituality. Mga tanang-tangan, nganong hadlok man din kayo mga demonyo o muabot ang Pasko. No? Ngayon katulog, ato ta sa kining side of kanang homiletics, atong ano sa gyud ang tinuod nga espiritu sa Christmas. So nag-invite ta karon og tulo ka mga bag-iitan nga speakers nga atong ginuan gyud nga mo'y maka-explain nato in a matter of 20 to 25 minutes. No, gamay lang. Niya after ani kada talk after natay song reflection. No? O niya yung reflection mga tao punta. Mga tata niya sabayon din ninyo kanta. Nay kanta or sayaw. Narana. Yan, ikuman sa tulo ka topics, mag-exchanging gifts na. Yan, ikuman sa exchanging gifts, motong mag-prayer, closing prayer, o mangulitan. Okay? So, again, ako Musbon, daghang salamat sa inyong pagtambong dinhi. Salamat sa inyong pagsuporta sa atuang klase matag Biyernes. Actually, this is our first time na ato nag-initiate ever since, no? Kaya naman, nahurot naman ang itong mga topics sa first semester. No? Manata sa 20 topics, inigsunod tuig, magsugod ta sa itong first topic.
So balik karon mo na itong year-end kumbaga na fellowship. Pero atong gihimong special Bible study gihapon. Atong gihimo og Christmas edition. Okay ba? Okay? Kung okay mo atong hatagan ang Ginoo sa masipang papa. Hala di man okay papa. Kusog. Okay. After again katong mga ganahan pa mo kaon ug naay mo abot palihog wala ninyo diri mo kaon unya kamo mismo kung ganahan mo kaon pwede ra gyud mo manang sa likod na atong ice cream diri again dapit sa conference hall pwede ra gyud mo sigugan hangtod nga mga busog ug hangtod nga bindigon na mo no salamat kayo sa itong mga sponsors no nya karon ato nang sugdan ang atong first topic safety man ta apologetics. Magkapangutan na mo, daghan na nabarog ka na naa sa Facebook, no? Mayroon og di ni mag-celebrate og December 25 kay pagano man na, no? Pero og sila na pod, di man ko sila mag-celebrate og Christmas, no? Kay pagano. Pero gimungkahi na pod og sila na pod ang di tagahan og Christmas bonus kay di man sila mo celebrate og Christmas. Nasuko, no? Klaro kayo, ang sa ilahang tumo, no? Kwarta. Ito. Pero kita, isip mga CFD, unta atong masabtan. Nga nung December 25 man yun. No? O kini, ihatag ka na itong karon together with his Christmas message. Ulay lain. Ang atong ever-supportive spiritual director ba na to, atong i-welcome, Reverend Father Darwin Gitgano. Atong hatagan sa masipang papa. God is good all the time. So, Merry Christmas katutanan. Merry Christmas. Atong pagpakan ng atong Ginoo nga niupan nato karong kaya gusto. Ito tang paspas kay gusto. So karon December 25 ako topic na 20 minutes ra. So sa Brad Kaloy na ako si Brad Lord, no? So nabusog na ba mo? Tinuod. No? So salamat sa Diyos. So kasagaran mga show na to moingon nga hindi ko noong December 25 di ka ni Metra itong pagan god sa Roman one of the Roman goddess ikan po ni sa Sol Invictus ang conquered son no? Pero tinuod ba ning tanan no? Arin ta sa historical dimension kay duha lang ka mga pag-iitang church fathers, akong i-share ninyo nga connected sila sa mga apostoles. No? Unang-una, kiniding December 25, God enters history of humanity. Usa may intention niya to give life. No? To give life. Nag-search ko kagahapon, December 24, tumiyaging adlaw. Nag-search ko si Santos. What is Santos? Ganun man, i-highlight din natin, padakpik mga Santos kay tungod sa kahayag ng mga si Kristo. Kung maabot ang adlaw, may gabi, nakita niyo yung mga bituon. No? Kita ba? Uwan mo lang. May gamay. Awanan na yun, awa. Kita na Ano na, sikat na yun. Pero kabot sa Ari, adlaw, watong ori, uwan na lang bituon. dire. Pero nawa bagong bituon, nawa na lang kahayag. No? Na lagwan sila sa kahayag sa adlaw. Muna itong i-celebrate ang kahayag ni Kristo. Amen? Pero kining maong December 25 day, from the earliest centuries, Christians understood Christ's birth not as barren pagan feast. Wala na ito gihuwami. No? Nga fiesta, gikan sa pagan celebration. But as the fulfillment of God's plan, rooted in scripture, apostolic tradition, and profound symbolism. Usa sa mga i-highlight nato niining atong topic sa December 25. Tinuod ba dyan? Nga December 25 na taong Ginoo. Pero ang kining date, aron na ta magkahiusa o celebrate. Ang pinaka-importante, dili ang date. Ang pinaka-importante, na tao dyan ang Ginoo. Amen? Amen. Secondary rin ang date. Nagkaroon,
Usa sa mga lig-on kay prueba kini si Sixtus Julius Africanus. Usa po di siya ka si Sixtus Julius Africanus. So usa ni sa mga historian nga mo-prove jud wala gi sulti jud December 25 nga taong Ginoo sa tuig ano siya 16 AD. Kini siya second generation ni sa mga church fathers, second generation. Ang first generation so si Polycarp. Pero kini siya second generation. Oh. So 160 AD. But before na ko basahon ang iyang gisulti, kay implied naman eh. Kini dahil siya, connect din mo ni St. John. Ano si St. John ni Apostles. Ano siya? Apostles. Ang iyang tinunan si Saint Polycarp. Saint Polycarp. Kanya dayon, Irenaeus. Connect na niya. So second, hindi sila may first generation fathers. Siya, second generation fathers na. Si Sixtus Julius Africanus. So makunik na ito ni St. John. So ako lang di ko ninyo ang makunik yun siya ni St. John. No? Una si Polycarp, si Irenaeus. Huwag rinig. So, dahil na ni Sixtus Julius Africanus. So, saan siya ka-African? Matod pa, sa kasaysayan, ni ani na tumabasa sa libro nga naguluhan Origin of Liturgy, Liturgical Year. So, naani mabasa na to sa Origin of the Liturgical Year. Ang nagsuwat ini si Thomas Pali. Page doon tayo gamay nga reference yun ito ato ka. So sa may gisulti ni Sixtus Julius Africanus, naghatag siya chronological order sa incarnation, sa creation, incarnation, or salvation. Pero ano ka sa incarnation? No? In his chronological principle, he calculated the incarnation of Jesus on March 25. So, ang iyang pagsabak ni Mama Mary, annunciation. So, so implied ni ang natural na ilaman kas buwan 9 months pa. So, ang 9 months ani December. So, was sumingon December 25, pero impliedly. So, ningon siya, in his chronological principle, he calculated the incarnation on March 25, which implies December 25 as the Nativity. Nani sa Thomas J. Tally, The Origins of the Liturgical Year, page 82 to 86. Gusto may natampo ni
sa mao nga historian, Africanus, Sixtus Julius Africanus, laid the calculation, but Saint Hippolytus stated the conclusion. Kay connected naman ni sila. Kining duhara kung ano na si Saint Hippolytus, at ni Saint Hippolytus. Saint Hippolytus of Rome. Hippolytus of Rome. Si Saint Hippolytus of Rome, mao gapon ni siya. Unang connected ilang ma-connect ang ilang line of thinking. Kaya si Saint Hippolytus po, ma-connect po di Saint John, Polycarp, and Irenaeus. So, ang isa'y tinulaan ni Saint Hippolytus, doon na sila, 160, 170. No? Mao gapon, ma-connect gapon ni Saint John, Saint Polycarp, Saint Irenaeus, kada hindi rin ni Sixtus. So, doon sila theological thinking, no? Yan, also may gisulti ni Saint Hippolytus sa iyang commentary nani sa iyang commentary on the Book of Daniel, no? Ningon siya dere ang gisulti ni Hippolytus. The first advent of our Lord in the flesh, when He was born in Bethlehem, was December 25. So, kisa niyo niingon yung December 25, kini si Hippolytus. Implied lang ni Sixtus Julius Africanus. Ang incarnation nag-start March 25. Unang annunciation of the Lord. No? Unya, ang himo jud klaro nga conclusion kini si Hippolytus. Sa tuig 170 AD. Yang konektado din sa St. John para sa line of thinking ba, no? Wala nga matod pa sa mga komentaryo sa mga teologian, Africanus, ano siya, Africanus provides the map. Ay pa sa kanya. Africanus laid the calculation. While Hippolytus stated the conclusion. So, nindot tayo ang mabasa na nato sa kuan ha, reference ini ano siya kasi commentary sa kalibro nga commentary on English commentary or linear, kapit linear. Mabasa na nato sa Anti-Nicene Fathers, Volume 5, page 179 to 180. Ayan, komentary. Anti-Nicene Fathers. Ano ang libro Fathers, Volume 5, page 179 to 180. So, may sulti ni Saint Hippolytus, the first advent of our Lord in the flesh
when he was born in Bethlehem was December 25. Nauna pa ni sa gitawag na pagan god nga Mitra. Ito si Mithras. Sa 2nd century dito to 3rd century. Hindi 1st century man, no? 160, 170. So therefore, makakonclude ka logically nga wa tamang buwang na wahi pa gani sila celebrate. Ito, Sol Invictus, 2nd century naman to. 3rd century kini 160, 170, 80. So makaingon ta, nining maong mga document nga nauna pa, no? Sa mga pagan celebration. Nya posible gani sila may nanghuwam na to, no? Oh, dili kay kita mo ini paro sa December 25. Deklaro man na 160 ningon siya ang incarnation ni Kristo March 25. Ningon na siya March 25. So implied na 9 months man, no? Natural man, no? Natawa to Ginoo. Unya si ni conclude ana, ni klaro na si Saint Hippolytus of Rome. Nanong pareha sila line of thinking kay usara day ilang professor, no? Muli mo i-search si John Polycarp Irenaeus dayon ni Sixtus Julius Africanus. Maupod si Saint Hippolytus. Connected siya ni John Polycarp and Irenaeus. So, kita na to ang historical connection. Nya sa may makadisprove pa na. Nga nauna man dyan ang celebration na sa December 25. Pero dili lang widely, ewan pa may Facebook sa una. Indotron kayo nag-post, di mo makakita tanan. No? So, doon na dyan yung mga particular area sa mga unang Kristiyano nag-celebrate December 25. No? Yung sa man ni mo, 160 AD po na, 170 AD, pati ng Dugaya. No? One time, si Pastor Baiting, ningon siya na ako, ni adin niyo, na ako'y document sa simbahan, nag-ingon, 3rd century nagsugod ang celebration December 25. Nauna pa ni ini, kung katong iyang document, nauna dyan ang Sol Invictus kasi 2nd century man. So therefore, ni conclude si Baiting, tuwa mo sa kabaw, napailailai, ni ani sa Origins of the Liturgical Year by Thomas Tully, page 82 to 86, and the Ante-Nicene Fathers, volume 5, page 179 to 180. 170 AD pa. No? But pasabot, sila nagsuwat lang. Prior na, i-practice na. Igo na sila nagsuwat. Di ba? Sa ato pa, kanang 160, boy, pagsuwat niya. Nga, March 25, December, sa ato pa, ang practice, tugay na. Igo lang sila nagsuwat. Igo lang silang nag-record. Di ba? Huwag sila magsugod sa 160. Yang mas bainting, tanawa ra. Nagsugod na dahil. Huwag pa makuka, basa ni. Yung seminarista pa ko ito. Yang mas bainting, tanawa ra. Nagsugod naman din. December 25, 3rd century. Yan ko nga, saan man ito ikaroon? Year 2000, year 2018, 19, nag-counter mo sa plaza. 2018 na meron ba yun? Nagkaroon pa ka nagsupak-supak ng 3rd century na nila. Yung sa man yung pagkuha lang na from the 3rd century na ano man ay. Yung ka 3rd century na ito nga nasuwan. Pero lugay na nalapatis. No? Maugod sa Pilipinas, nawahi ang paghingan, pero hindi na ang ginganlan. No? Amen? So, kini sa patristic dimension niya with references. So, therefore, dili ni gama-gama na to. It is accurate, honest, and solidly founded, solid rock foundation sa historical facts. Kaya, lugay na gud eh. Nagsabot ba din silang duha? Connected ba sila? Kaya naman, doon na sila theological connection tungod sa ilang mga apostolic succession. No? Doon na kayo sila. Polycarp, John Polycarp, Irenaeus, dahil si Sixtus. John Polycarp, Irenaeus, dahil si Hippolytus. Siya mo ay nag-premise, siya po yung conclusion, si Hippolytus. No?
Wa siya mayong December 25 pero implied. Kini literal yun. Jesus was born on December 25. No? So muna, kung inyo na naila-ila siya, relax na kayo mo. Maglibog das by intent. Oh. Ano man, ako sa kaya ibaw sa inyo, kisa na Sixtos, tinunan ba din ng Irenaeus? Sila mo ay second generation of church fathers. Hindi mo ay first generation. Kini sila second generation of church fathers. No? So connected ka ayo sa itong mga apostles. So ano niyo pag-question na? Kinsa may dunay connection ni kita raman. Unya, iko na sila magsupak-supak. Pero, dili yun maka-establish ang ilang nasunahuna. Kaya gano'n man, kiling ato, nasunahuna, it exists in the mind and also exists in reality. Mo na kamaturan. Kung sa kamaturan, exists in the mind, it also exists in reality. Kaya kung di na kamaturan, may exist na sa imong huna-huna. Example, may nung sa 20, nagsugod last 3rd century. Ano sa man eh? 160 man eh. Ano sa man eh? 170 man eh. Ano sa man eh? May document. May page. Lisod kayo. Kanang imong giuna-huna, 20, ni-exist sa Diyos sa imong una-huna. Wa sa realidad. Kay prior sa imong document, doon na naman. Si Sixtus Julius Africanus sa tuig 160. Si Saint Hippolytus of Rome, 170 AD. Kaya kasi may nagdaan hindi ka nila sa mga apostoles. Isa may nagdaan sa Roma, isa Pablo San Pedro. No? So ba nga, makita na to, kini ato awa mag-exist sa una-una lang. Ni-exist yun siya sa history. Walang likon kayo. Di yun siya kuan ba? Malipat di ka kung nahibaw ka niya historical facts mo. Historical data. Wala ko pangayuan ito sila na po yung magpitok-pitok ang mata. Amen. Nagkaroon, aman si Sixtus, historical person mo meaning historical person, si history. Kinsa man po nag-ingon nga dili December 25 sa tuig 160. Di ba? Naminaw sir. Napaka-karoon nila. Pila ka minutes sila, dili na ko bro? 50 minutes siya pa rin ako. So, December 25 did not originate from paganism. Klaro na. Wala itong tinawan. Balikon ako. Kanang nag-chismis diha sa social media. Ayaw magtuuan na. Kaya doon na tayo document. Anti-Nicene Fathers, Volume 5, page 179 to 180. Tinopen as tutong-tutok. It arose from Christian chronological theology. So, dili lang ni historical, but theological. Theological. Gitang na sa mga propeta. Natuman panahon sa mga apostoles. Theological. No? This reasoning existed before Constantine. Gusto ko no? This theological reasoning existed before Emperor Constantine. Africanus predates Sol Invictus feast evidence. Itong ilang unconquered son, December 25 ang budok. Pero kining gihimo ni Sixtus Africanus predates, nag-una pa sa Sol Invictus. Ang Sol Invictus mga 2nd to 3rd century. Pero kani first man. First to 2nd eh. Ang iyak ay 2nd to 3rd. Ini siya, 1st to 2nd century na kay 160 naman. So 1st to 2nd century. Ang Sol Invictus, 2nd to 3rd century. Posible, magkahimutan, panaghap, nga, kining gihimo sa Sol Invictus, ang conquered sign, na December 25 bod, ibarod sila sa Christian celebration. So, Africanus predates
prelates, nag-una. No? Sol Invictus Feast, evidence. So, tinaw kayo. Tinaw pas kahayag sa utong tutok. Saint Africanus did not teach Hippolytus personally, but he shaped the chronological framework that Hippolytus later used and made explicit, especially regarding March 25, Annunciation, and December 25, Nativity. Wala nga, di man si Sixtus nagtudlo ni Hippolytus. Nagtudlo na si Irenaeus. Si Irenaeus po, may nagtudlo ni Hippolytus. So, ang mga estudyante, no, nagpatinaw dyan pag-ayo. Kasi may nagtudlo ni Irenaeus, Polycarp. Kasi may tudlong Polycarp, si John. So, di ka na sa mga apostoles. Wala mo refer sa atong balaang kasulatan. No? Africanus proposed a method that became standard in early Christianity. So, tungod niya, ay unang standard na to. So, ang simbahan, si Africanus provides the math, the church draws the calendar. So, math, no? Yan calculation sa incarnation. No? Right, magkino siya, nanatang siya chronological order sa creation, sa incarnation, sa redemption. Muna iya gihanay niya ba? Chronological. So, one of the earliest Christian testimonies, maulis lang duha. No? Ngunya, dito na tumalanis, connected to the Saint John. Yeah. Kanang imong idea ba yung thing, di man na connect. Disconnect. Tanto yung disconnect ka. No? So, kini nga document, this is not legend. Kaya mga legend kayo, ano na? Fiction mo na. No? It is documented by the early church testimony. So, big on you kayo. Well documented man. So, therefore, December 25 is historical. No? Historical. Dili ni siya fictional, dili ni siya creation story sa simbahan. Grounded yun. Kikita man, diha na. So, natural magsupak-supak sa bayi tingin, wak man siya dito. Kinabitong sa meeting, kanang kusog-musupak, wak, ano tambo. Tinoon nila. Ang wak dito, maray magsupak-supak. Pero kita nga, tuan na nga itong mga kauban. Ay, ko lang ito mo dawat. Tingnan naman. Wala, ito yung kauban dito. Karon ang message lang sa Christmas karon. Kini may atong pamalandungan sa atong usa lang ka punto akong i-share ninyo sa ato Christmas. So, ang December 25 reminds us that salvation begins not with power, not with arrogance, not with pride, but with lowliness. Muna, magsungkod di ka usaban kung lowliness, mawa ni mo tanan. Kung naan mo tanan, delikado man. Dalawas diskaya ron. Lungkod kayo. Walang ay mo kasuya ang mga congressman. Doon ay daghan kay bilyon. Ano man? Di na makaluwas. Kadang daghan kay kwarta niya. Tihig pas tanang nangawan. Di na makaluwas. Di po na madana to. Amen. Wala nga loneliness, emptiness is the beginning of our salvation. Kung yukasan din ni karon, wa katanan nimo, wala. Sinundanan na sa kaluwasan. No? Ay na si kaguulan na. Wa tanan. Yan naman, loneliness is the beginning of our salvation. Wala labi nung lumos tas utang, lumos na tanan. No? Mo na yung makaluwas na to. Amen?
December 25 reminds us that salvation begins not with power, not with riches, not with popularity, but by lowliness. Tanaw sa Kristo ba? Tao man nga wala. So the church fathers consistently, kini atong paglanungan ka ng lowliness. Paano ko'y ayaw, Father? Ako na yung pinakaiwit sa akong mga kauban. Nawahak ako. Ana, magsugod ang... Wala, kanis diskaya, naman may sinugdanan niya, mag-usap na siya. Wala naman. Ato, mag-rosary mo rin sa Lord. Dito sa Pero, si Bernard, ako na mga religious man. Si Mateo Construction. Bro, masantos o yan. No? Si Gerald's Construction. Masantos. No? Pero ang mga church fathers, mga igsuon, ato i-recognize siya itong presidente, si Brad Lord, na hapit na sa Lupapa. No? Ay, Brad Lord, Merry Christmas bro. Muna manig na, naman na ba kanig pang naigon? No? O niya po si Brad Kaloy, o ba natutunggaan sila sa si Pangkakpa? Hindi ako si Brad Virgin. No? Hindi mabuwag niyo duha. At siya mama. Kita. So, God conquers by humility, not by force. No? Uni kuman-anan to. Nga, the more nagpaubos, loneliness, nothingness, uni makaluwas talaga. Dili na imong daghang kwarta, dili na imong pagka-popular, dili na imong pagka-adunahan. Kining pagkawahay na hotjob, mo ni makaluwas na to. Muna nga, ningon si St. Augustine of Hippo, he came in humility so that he might heal pride. No? Muna nga, ang makatambal ra jud sa mga mapatason, paubos. Kita kayo mong tapan ng pantason, paubos nyo. Kaya naman, ang una na ito nga kuan karon si Saint Stephen. Abi ninyo, ninyo si Saint Augustine, without the prayer of Saint Stephen, we don't have Saint Paul. So, ang atong mga pag-ampo, kanang mga tao mo klaro, basta rin ang pag-ampo. Nanuman ang imong pag-ampo makaluwas. O ang living witness ang nakato si San Esteban. Naluwas niya si San Pablo. Imo mo ito'y kriminal. Mo ito'y utok. So, he came in humility so that he might heal pride. Wala, tanawan ng mga galuson ng gibuwa. Nang divorce. Tinood din. Pero katong nagpaubos, nagpadayon nga po ng tudura. Had he come in power, we would have feed him. Kung niabot pa ang Ginoo nga nagsalig sa kahong, nahadlok ka niya. Coming as a child, he invites love. No? Ano kita kag bata, himos kayo. No? Uli ko sa mua, tapos piyong silali. No? Pumunta na, piyong, magpalik ka piyong, oh, tinood eh. Klaro na tayo. Oh, yun hindi lang po. No? So, makakita ka, wala sa ito ninyo, he invites love. Wala na, niyan niya siya, dili aron alagaran. Niyan niya siya, rumuwalan siya. Kaugalingong pinabuhi. So, loneliness, mauna ang danan, may kisibisan pa o siya imong naabot. You are not, you never forget loneliness of Jesus. No? Kaya bang, hindi ka magpataas yung kagalingon, hindi ka magpatahod. Pride was humanity's deepest wound. Ano sa din ng galbo? Is the deepest wound of humanity because of the original sin. At the concupiscence, the wounds of ignorance, man akong gidiscuss ron sa paan ni
Father Chad referred to as wounds of ignorance. The one that mo suffer sa wounds of ignorance, the reality of demons. No? Yeah. Sig manipulate sa itong imagination. Itatanan, appeal niya nagwali. Why exempted? Amen? Therefore, humility was God's chosen medicine. Because it is a wound. So, kinsa nakasama na to? The pride of Adam and Eve. And God chooses humility as medicine. Wow! Loneliness. Wow! Kita kasi mo bana na isog kayo. Paubos lang. Ang pagpaubos makatubos. Ang pagpataas makaipas. Salvation begins where human pride ends. Ano sa magsugod ang kaluwasan? Kung ikaw magpaubos na. No. Karong Pasko, kumusta mo? Paubos pa ta, the way ta magulang mo na, or di ta palupit. Kita ra kanunay tama. Ang uban sayop, ako rin di tama. Kung kanunay nakatama, ay tama. Delikado, no? Muna balik ko na ko, ha? Christ birth, Christ was born December 25, and this reminds us that salvation begins not with power, but with lowliness. Sa unsa pa'y naabot nimo, sa unsa pa'y naabot nimo nga posisyon, o bahandi aning kalibutan, popularity, ay kalimot, ang Diyos tag-iya na tanong kay imo. Wakay imo, wakadya mo. One time, nag-uul ako kay i-file with it kung ano ito mang ipapriso ito mga leader unang itong leader kung upyait ang mga kuan ruwa ko magkulang sa lahat ano man ako naman sila isultian na mohimo ta legal action para sa kaugmaon no sa ako nasa doon na itulo na dakpan ng taon 108,000 ang pensa. Kanya, doon na po'y upat, murag di pa Christmas party sa sila ron, no? January, manakpa na ng upat. Yeah, multiple counts on full time. So, mo sa katao, doon ay tulo ka counts, kapag pa 38 times 3, 108. So, siya nakabok. Kung magkahibusan ta, niya din yung mga CFD, di na ta mangaway. Ayaw, lamigod mo pangaway. Ihimo nila ko, dili aron magdumot ko nila. I love all the politicians. I pray for them. No? Pagkanindot ka, buwan ay kwartahan, utrupot. Siyempre ba ito reklamo, no? Corruption. Na ikaw, di ka madamat pa na siya. Madawat, Father. Palibin mo itong bukas. Kung di na ito duwato na, Father, tuwa na sila. Kung justify ko dyan, tinawag nila. Karon, I hope maluoy na ta sa pagnaso. Luoy na kita naso. Wag mo kung magdungog niya, Father, love mo ka, mercy mo ka, ganun, ato nga ang file ang kaso. Nasa man ang mercy agad. Ako sila niyo nga. Pag ganun sila mga ipasaylo, Brad, ipasaylo na ako sila. No, di pwede nga mawa ang justice. Mercy without justice will lead us to abuse of authority. Mawabitaw ng pinilyonan ng mga flood control. Ano-ano. Hiwag ang pag-upurupod ka. Kung kitag-tismir kung makadawat na. Nagpusilon ka. 10,000 to 20,000. Ayaw lang na ito sa precinct. Magpaliwan na. Nahitabo mo na sa ito palibag. Di ta ka din. Ya mo na pinakalikun ni ebidensya. Kanang pagdawat ni Muskwanta. Tawata lang sunod na. Ya isurrender na ako. Karoon ng November. Hingna sila. Ang unang mapriso ang leader man. Yan naghanong na loob na po. Father, ba't yun ka na? Father,
created you from nothing. Bakit ko may mga bandit ako, man. You are attached to something. Don't forget you are nothing. But with the mercy of God, our dignity is being elevated. Our dignity is being elevated. Amen? Because of the mercy of God. Balik ko na ko, mercy without justice is abuse. Justice without mercy is dictatorship. Justice without mercy ba? Diktador po ka. Wala nga, lingon si Kristo, hindi na ito kalimtan, pag maikmat ka mo sama sa, pag malumo ka mo sama sa salampati. Pero, pag maikmat ka mo sama sa bitin. Okay? Kung doon na, kailan naman nato, no? Pito man ni mapriso. Yakin sa naman din na, nabay nag-later na rin, no? Ang tera mo. Masurin din lang ganyan ko, wala tayo, kung ano ni, wala tayo, ilhanay. Kaya unang gifailan na to, kadto man, usa jud nga sponsor jud nato sa dito sa ministry. Paano man tayo mahimo? You violated the law. The law is harsh, but it is the law. Amen? Nung nagkaroon Christmas, ay mo kadlok. Ito na ito ang sakto. Freedom dahil dili ang pagbuhat sa gusto. Ang freedom dahil may pagbuhat sa sakto o may pagbuhat sa gusto. Dili ang pagbuhat sa imong gusto. Amen. Ano sa ang freedom? Dili pagbuhat sa imong gusto. Ang freedom, pagbuhat sa sakto. Pagbuhat lang sa gusto mo na kakawasan. Amen! God is good! All the time! God is good! Yeah. Summarize na ko, balik ko na ko ha sa mga na-late. Ang December 25, ang nag-prove ni Ana nga nataon dyan ang atong Ginoo, si Sixtus Julius Africanus sa tuig 160 AD. Iyang gi-prove ng March 25 ang Annunciation. Yan si St. Hippolytus na draw conclusion, December 25, 170 AD. Yakin sa ning duha, tinunan din ni St. John, Polycarp, Irenaeus. Sila din duha, second generation fathers, church fathers. Itong papakan ang hatod nila. Ang ating document na doon lang, hindi na ito. Abigin nyo kung present ka nyo mga dialogue, yan yung daghana. Duha lang kalikon na nabantay magdadibati ng mukarpa. Usa nakateksto. Nagkalikon rin siya. Nagkalisod-lisod siya. Parang bagay, usa nakateksto. Kaya usual niya nga, pangagis pangutan na, mayroon siya, so, di ba? Mabasa na to ang nagkayusa ang simbahan. Asa mo na mabasa niya? San Juan 17:20. Niya, Santa ba? 1 Pedro 1:15. Katolika ba? Mateo 28:19. Apostolika ba? Efeso 2:28. ba na? Sundan man siya pa ba? O ni, yung gigamit persok, Mateo 16:18. Mabasa ba litra po litra? Dahan siya magpangutana. Ato, usa naman ka-teksto, hindi usa na yung magpangutana. Asa talikon, ato na ito i-present. Historically, arita maka-prove na ang December 25 predates the feast of Sol Invictus nga mao ang pagan practices on December 25. Nga mao itawag nila ang conquered sun. Amen! Ako may balik sa itong kinakusgan nga Vice President Internal Affairs, may langit. Kamusud po sa seminaryo po. Kung mabubugan siya, ato guys, masipagpakpak si ninyo. Okay, daghan salamat Father Darwin. At tagan si Father Darwin sa masipang pakpak. Yan, Pads, salamat kayo sa imong suporta sa CFD Tagbilaran o gilabi na din sa mong Tagbilaran. Di ay Bible Diary para nimo. At tagan si Padre sa masipang pakpak. Okay? Sige. Unya, musunod ta kay nanganta ba ta ganina, manayo sa tarong tawag na taga WBL na mo'y muli na to karon sa ato ang Feliz Navidad nga kanang manayo ta. Okay? Palihog man daw ang tanan for our